welcome back to another vlog. And as you can see naman sa video title ay mag-unbox tayo ng Huggies Try Pants. So, isa po ko sa mga lucky momshi na nakakuha ng 50% off ng voucher code na Huggies! Yay! So, paano ba maka-avail ng 50% off? Para po to sa mga bagong momshi. So, abangan nyo to guys for 12/12. Ay, malaking tulong sa ating mga momshi to. Katulad ko guys, believe it or not, itong diaper na to ay dapat 102,000 ko siya magaget. Plus, yung shipping fee na 200. Pero sa akin, 160 lang. Since Bulacan lang naman ako. So, super lapit lang naman sa Manila. So, free shipping and 50% off. Diba? Napakalaking bagay yung matitipid mo na ganun. So, itong Huggies na to guys, i-unbox natin pero na-open ko na nga siya. Kasi excited ako makita. Tapos, ginamit ko na din siya kay Tadeus. Nabuksan ko na siya kasi naubos na yung stock ng aking Happy Pants. Yes. Na tamang rinig nyo. Ngayong nag 1 year old na si baby ko ay nag-change na ako sa mas murang diaper. Pero, hiyang si Tad, hindi siya nag-rashes at hindi siya mabilis mapuno or yung nagka-crack talaga kagad. So, which is a very good qualification para sa isang diaper na hinahanap natin mga momshi. So, from since newborn siya to bago siya mag 1 year old, tinry ko talaga lahat ng mga diaper. Mami Poco, EQ, Huggies, Pampers. So, lahat ng mga branded na or yung mga kilala talagang diaper brands, tinry ko talaga sa kanya. Kasi, hindi talaga kagad ako nag-i-stick dun sa isa. Na lahat humiyang sa anak ko kasi doon ko nalaman na hindi maselan yung puwet ng baby ko. Yung rash, hindi siya nagra-rashes sa kahit anong brand na tinry ko sa kanya. Kaya doon ko na-discover na hindi maselan si Tad. Kaya nung nag-try din ako ng Happy Pants, ay hindi din siya nag-rashes. So, doon ko nga nalaman, paulit-ulit na any brand ay okay si Tadeus. But right now, nag-i-stick na ako sa Happy Pants kasi nga po ay tawag dito, mas nakatipid na po ako. So, ayun nga, since okay siya, until now, yun na talaga ang gamit ko. Kasi biluin mo guys, yung 38 pieces sa kanya, 2 weeks lang. So, malakas talaga siyang gumamit ng diaper. Naisipan ko nga i-try yung mga cloth diaper, yung bibili ka lang ng panglagay dun sa loob nung parang diaper na cloth diaper ba tawag dun. So, ayun nga. But since medyo malaki na sa Tad, hindi ko na siya ginagano kasi parang ilang years na lang naman matatapos na siya sa diaper. Kasi gusto ko na siyang ipati train. So, let's go back here. Lumayo na tayo sa topic. So, ayan na. I-unbox natin to. So, gaya nga nasabi ko sa inyo guys, it's large pants po siya. 68 pieces siya times 2. So, 136 pieces for only 522. So, lumalabas na halos 3 pesos lang. Is napakamura. So, ayan. Ayan. Super, naman siya, sealed naman. No! So, ayan na. Bukas na nga ako kasi ginamit ko na siya. So, pakita ko muna yung itsura niya. Yeah. So, ang heavy niya. Biruin mo from Quezon City to Bulacan, binuhat. Dala-dala ko to. Actually, dumating siya nung Friday pa. Ang bilis niya nga dumating eh. Super bilis niyan dumating. Parang, tawag dito, 2 days lang guys, dumating na kagad siya. Ganun kabilis ang Shopee. Ang courier niya is JNT ata, hindi ko matandaan. So, check ko. Ipopost ko na lang yung dito, yung checkout ko guys. So, ayan siya guys. Love ko talaga ang Huggies. Second to Pampers siya for me. Kasi para sa akin, yung Pampers ang pinakamaganda. So, muna yung Huggies. So, ayan, dye pants. So, ang puso na puwet na commercial. So, ayan. Ayan ang tsura niya sa 68 pieces. Okay. So, absorbs up to 7 cups. So, diba?
Overnight protection up to 12-hour absorbency. Wow. Diba? Ayan siya. So, ito po yung isa. So, ang bigat-bigat niya. So, kukuha tayo ng isa guys para makita nyo. Ang cute-cute ng design niya. Natutuwa din si Tad dito sa design na to. Ang cute-cute. Ayan. Pero pansin ko, parang medyo maliit siya na size large compare sa Happy Pansa. Kahit yung tawag dito yung large ng Pampers, parang maliit na sa size niya. Hindi tulad sa Happy Pansa. Parang sobra pa sana. Kasi yung kapatid ko, napabili siya ng Pampers dahil sa alaga niya sana na akala niya ay ma-hospital. Ay napabili siya nito. But since okay naman si Bruno, ay binigay niya sa akin tong Pampers Easy Palit Pants. Large din. So, napansin ko medyo maliit na din siya kay Tad. Kasya, pero hindi pa siya yung may space. Parang babakat na yung parang ganito niya. Oh. Pansin ko din sa Huggies. Pero kasya pa rin siya. Kasi suot-suot siya ni Tad ngayon. So, ayun nga. So, paano ka makakuha ng 50% off sa darating na 12/12 para to sa mga new momshi ay register po kayo sa Huggies. I-message nyo po yung Huggies PH sa Facebook page. Isa-send po nila sa inyo yung link na saan kailangan yung sumagot doon. At antayin nyo po ma-verify yung account nyo hanggang ma-complete at kung saan ay magsisend ng code or ng voucher code si Huggies sa inyo. Ako kasi ay nakapag-sign up din, nakapag-process din tayo niyan. But siguro dahil medyo late na ako nga. Kasi matagal na kasi yan nakikita ko sa Facebook pag nag-scroll ako. Pero hindi ko nga siya pinapansin dahil nga ay Happy Pants na nga si Tad. So, hindi ko na siya sinusubukan mag-try ng iba. Pero kasi, out of curiosity, sa group ko ng Wolf Mama, Smart Parenting, or ano pa ba yung mga baby mommy, kasi mga group na nasandayan ko, panay post nila ng thank you Huggies, thank you Shopee sa 50% off. So, na-curious ako. So, tinry ko siya. Nag-sign up ako, dumaan ako sa proseso, pero hindi ako nasenda ng code. Kaya dun sa isang group na sinalihan ko na Tipid Hacks, ito salihan niya yan, ay may mga nag-post doon, or nagko-comment doon na, sino po may code ng ganyan, ganyan. So, merong isa doon na nagbibigay ng free voucher, kasi parang sobra sa kanya. Kasi nga, kapag nasendan ka ng code ni voucher, 3 yun Katulad siguro kung per large na yung baby mo, na dun sa sinayin up mo, is bibigyan ka ng 3 codes na large, XL, and double XL. So, syempre, kung large lang ako, sayang naman yung XL tsaka yung double XL. So, mga maraming mamshi doon ang nagbibigay ng code, which is not good po sa Huggies kasi doon po nila na discover na marami pong namamahagi ng mga codes, unauthorized na pinamamahagi yung codes. Kaya yung mga nakapag-sign up na naapektuhan nito ay hindi na nila magamit. Hindi na siya umuokay pag si-check out mo na siya. Kaya nakakalungkot talaga. Kaya maswerte ako dahil naabutan ko pa po yung voucher na yon bago po nag-disable sa Shopee. So, ayun nga guys, sa darating na 12/12 ay magbabalik po ulit yon. So, abangan nyo na lang po yun, Mamshi. At good luck, sana maka-avail tayo ulit. Siguro XL na ang itatry ko kasi medyo maliit na to kasi 136 pieces na to guys. So parang 1.5 month na tong stocks na ito. So ayun lang, thank you for watching, Mamshi. So ayun lang, abang lang po tayo sa mga free vouchers. So sumali kayo sa group na yan. Super dami kayo makukuha mga codes, free vouchers. So ayun lang, thank you for watching, Mamshi. Bye-bye!